ito yung aking ginawa. Boeing 787. Ay, Boeing 787. Boeing 747-8F. Ito po guys. Polar DHL. Ito po. Ito po airplane. Itong wings na parang Boeing 787. Pero naging Boeing 747 po. Dash 8F. Yun po. Parang 8F. Yun po. Boeing 747-8F. Polar or DHL. DHL Polar. Ito po guys. At ang eroplano, double decker. Tapos ito po, may nakamarka siyang Polar. At dito sa taas na may tatlong bintana. Ito po. Tapos ito naman, ito ay cockpit windows niya. Tapos ito yung DHL yung marka sa likod. Tapos ito yung buntot niya, kulay yellow. Tapos yung engines po, may sa likod niya po, mazigzag siya. Mazigzag po siya. Mazigzag po yung makina niya. Ito po, at dalawa po dito po. Mazigzag po. Ito yung makina niya. Apat yung makina niya. Pero yung mazigzag. Zigzag sa likod niya po. At dito naman po yung pintuan niya, labasan at pasukan ng piloto o tao. Ito po. At dito naman, dito sa ilalim niya po ay dito po niya wala pong nakalagay na gulong. Kunwari lang po, wala, may gulong sa loob niya po, kumari. Tapos itong ano niya, makina, wala pong nakalagay na umiikot. Ito po, wala po. Wala pong nakalagay. Kulay white po itong harapan niya po. Yellow naman po eh. Yan po. Alam po. Subscribe po at pag-comment po. Kaya po latest.